idolo, pinuno. Ano mas nararapat para sa presidente? Buti yung mga botante at mga bobotante tulad ko. Ngayon, dadaan natin sa mga maiinit na usapin sa Pilipinas. Alam ko wala naman reaction channel ang magdadaan ng mga political memes ng Pilipinas. Kasi sobrang toxic yan eh. Importante sa akin ay makahanap ng gitna dahil iisa lang naman ang gusto natin, di ba? Ang mapabuti ang Pilipinas. So baka makahanap kayo ng common ground at pagdating sa debate, importante yon. So ngayon dadaan natin ng mga politically driven memes ng Pinas. Marami mga bias sa mga memes na to, okay? Pero di ba, para sa akin kasi ang memes ay pantay-pantay. Dahil Pilipino ako, may pakialam sa Pilipinas, kailangan ko daanan to. Samahan nyo ako, mainis man kayo sa akin o hindi, at agad simulan. Kinakabahala ako. Philippine gameplay. Lahat ng mga pangulo ng Pilipinas. Hindi! Baka hindi pa ito bayan. Very neutral. Nako ba rin pa siya? Bakit? Hapon, Amerika. Okay. Marcos, Papa Diggs. Maraming salamat. Diba kailangan natin ng lore? Kaya kay R.A. Delicadeza. Bumana niya to. Oh, anak, get a cheat. May nagbayad na, Dad. Sino? Si Mr. Reyes, ayun oh. May mga papeles daw siya sa opisina mo for your final signature. June, we will return this money. Bakit, Dad? Anak, sa empleyado o sa hepe, anumang alok o pabor na makatutumi sa pagkatao, malayo pa'y dapat iwasan. Lalo na sa atin. Government official si Daddy. Yan, delikadesa, anak. Delikadesa, ang tahasang pagayaw sa pabor, suhol, o anumang bagay na makasisira sa dangal O, dalawan si nanay. o makalalamat sa moralidad ng sinumpaang katungkulan. Mga magulang, walang pinakamabisang puwersa ng pagbabago sa bansa, kundi kayo. Kaya pakiusap po ng TPP sa mga magulang at anak, mula pari hanggang ulo. Buhayin ang delikadesa. Dito tayo magkakaisa. Development bank. Bangko rin yun. Kailangan din ng pera yun eh. Pero tama naman yung tinuturo niya doon. Paano ko yung mismo magulang yung mga bias? Mga blindsided sa partido nila. Talagang asong ulo na sumusunod, di ba? Sabi nga ni... Bingi sa katwiran ang taong may sinasabang idolo. Tandaan mo yan. Sa mata nila, tama sila. Kung wag politiko ang sundan mo, yung ideolohiya importante. Kung ako yan, yung bariyag yan, pinabili ko na yan ng chocolate. Tunod! Ngayon ko sunoki. Your stare was holding ripped jeans skin. Copyright, Copyright, copyright. Where you think you're going, baby? Disco Moreno versus Alfredi. Diba yung mga ganyan? Control your temper. Huwag kayong magpalin lang sa mga sayaw-sayaw, okay? Tingnan nyo yung track record. Hindi na galit. Control your temper. So don't be angry. Hindi ko sinasabing hindi siya maganda example, pero di ba, huwag kayong magpadaos-daos dahil lang sumasayaw sila. Alam nyo naman nangyari kay isang sumayaw ng bugon, di ba? Mga bagong boboto dyan, tingnan nyo yung track record, tingnan nyo kung legitimate yung mga claims, tingnan nyo yung mga sources, hindi mga bias na mga pages ang tinitignan nyo, tapos iisipin yung totoo na yun, di ba? Tingnan nyo yung mga historiador, i-cross-reference nyo. Kung may sinabi ni A, kulay pula, sabi ni B, kulay blue. Alam ka pa rin ibang reference, kay C, kay D, tapos pagsama-sama mo, gitna mo, importante yung alam ko mahirap, pero mas mahirap maging bobo. Kaya importante dahil ito ating kinabukasan, ha? Kaya isipin nyo palagi yun. Sunod, pas dyan, Lord, stick to one. Anong stick to one? Hay, may harem ka din eh, sa kape. Pero yung mga bayan natin ito, magsalita kayo, no? Sunod, Korea versus P. Ito ba yung sa Squid Game? Hindi ko matanggal sa utak ko yung As the Gods Will. Kasi ang dami doon mga parte ng Squid Game na pareho doon. Yung sa yung sasabog pag gumalaw, ginawa na yun As the Gods Will. Hindi ko sinasabing hindi maganda ang Squid Game, pero kaya naman ito uso kasi usong K-drama sa Pilipinas eh, diba? Mas marami na rin K-drama. Isusunod nila ngayon tong Koreano ng mga actors at konsepto at kultura doon sa susunod na part na algorithm ng Netflix. Pareho lang naman yan. Pero kung na-enjoy kayo dyan, di okay. Mas gusto ko, pero masarap yung kay Julius, no? Mamamatay ka sa sarap. Sunod! Pareho naman sila ng vibe. Misunderstood ba? O over-understood?
kahit maraming issue si Marcos regarding sa martial law, hindi mo mapagkakailan na magaling siya magsalita. Pero iba ang ethical sa intellectual, di ba? Kung meron ka opinion, alam ko meron ka opinion. Wala namang nasa internet na wala opinion eh. I-comment nyo nga sa baba. Gusto ko makita paano kami pag-uusap sa kapwa nyo Pilipino. Gusto ko malaman sino ang una-una maglalabas sa isang logical fallacy, yung magdadamay ng itsura, magdadamay ng pagkatao at unang magmumura. Siya ang talo doon. Paano mang partido ka? Sunod! Kalipin, mabaho si Paul. Mabaho ka din! Nasasabihan niyo ako ng lamok. I don't mind. Kung Inang lamok galit kasi nainit ng ulo. Yan ang presidente ko. Sunod! Mga adik na to anyari sa inyo. Bakit? Pag gumalaw ka, baril ka. Sa Squid ko nga pala Squid yung binabaril, no? Yung sa As the Gods Will, sumasabog lang sila eh. This is a free country. Kaya kung gawin gusto ko. Bakit may namamaril dito? Putang ina kayo. Huwag kang gumalaw ba? Kumanda kayo sa ako. Akala mo ba mamamatay ako? Kayong mga buang kayo, meron ba kayong franchise dito? Nagpapalaro kayo dyan? Julie's Bake Shop nga ang franchise ka. Ang naalala ko sa As the Gods Will, yung pusa eh. Ito, Ludlo. Nako, Ba't meron dito Squid's Game? Mga putang inang to, di na kayo nahiya. Ha? Sarap pa talaga natin. Results game. Ganyan niya iniisa-isa ang harem niya. Sumusunod lang sa yapak ang ating mga palaka. Pampolitiko to palaka. Sunod! Jose Rizal. Isa doktor. Grisha Yeager. Tama? Pareho doktor. Pareho gusto ng kasarinlan at mga kanilang mga harem. O nga, napakarami. May mas marami si Rizal sa pagkakaalala ko. Sunod! Ang mga tunay na bayani. Naparami ng mansanas to ha. Di ba si Snow White yung kumain ng mansanas? Oo, tama. Sunod! Galing kay Day Daracans. Kung walang milk, makakaalala mo ba to? Ganda pa na spelling mo. Nice. Diba? Ang sarili natin kalaban ay ang kapwa Pilipino. Kahit noon hanggang ngayon. Magkaintindihan tayo. Sunod. I'm useless. I'm worthless. Wala kayong mapapakinabangan sa akin. Pakausapin niyo ako. Napakaraming Pilipino ang ganito. Naalala ko tuloy kay Tony G. Di ba nagte-trending siya dahil yung malapit-lapit na election, ilang buwan na lang, mainit siya sa mga interviews niya. Ang napansin ko lang do, kahit paano pang kampo ka, ay yung kanyang framing. Okay? Importante ang framing, lalo na sa mga news. Alam ko, YouTube channel niya yun. Bahala siya kung anong gusto interviewin. Pero masyado na mahalata dito. Bias siya. Di ba dapat pag gawa ka ng mga interviews, inaral namin to sa communication arts, hindi ka dapat bias. Wala akong pakila kahit kung anong gusto mo mga politiko ipasok mo, kung gusto mo ng ganun direksyon. Pero halata kasi kung bias ka o hindi. Bigyan tayo ng ehemplo. Simple lang. Huwag na natin masyadong laliman. Ayoko siya i-single out pero siya gumagawa nito. Hindi. Pwede mo itong gawin sa sarili mo, okay? So, Tony talks. Why Manny Pacquiao is running for president. The greatest lesson Bongbong Marcos learned from his father. Kailangan ko ng oposisyon para maging balanse tayo, si Lenny. Ito, maganda tong ehemplo. Oposisyon pareho to, di ba? Ito mo, ano pinag-uusapan nila? Kay Manny Pacquiao nga, very neutral, di ba? Bakit na siya tatakbo? Di ba? Yun lang. Ito, the greatest lesson po siya. Parang gusto ko lagyan ng motivation music yung likod ko eh, di ba? That's framing. Alam ko subtle lang siya, pero subconsciously, malaking epekto yun eh. Papasok ka pala sa video, medyo medyo magaan na yung loob mo eh. Wala pa ako napapakinggan, pero alam ko positive to. Ito, example, the most painful lesson. Ito naman, more on sentimentality. Ano kanya naramdaman? Anong pinakamasakit na naramdaman niya? Ito, kay Yorme, very neutral. Kasi tinatanong lang niya, bakit siya tatakbong presidente? Hindi, the greatest lesson Yorme learned as a mayor of Manila. Yung mga gano'n, di ba? Alam ko, iba dyan, i-reisip mo siya, babo mo na, puta, isang salita lang yan pa. Kaya inaral namin sa kurso namin na malaking bagay lang how Joy Mendoza forgave the 7 men who raped her. Di ba? Ang laking bagay no, kesa napapalitan ko para malaman nyo kung gaano kalakas ang framing. Makakasikala nyo, ginagago ko lang kayo. Palitan ko na how 7 rapists defiled Joy Mendoza. Will she forgive them? Diba? Malaking bagay kung paano mo itititulo ang mga ganyan dahil parang sa mga newspapers noon at sa mga headlines, binibigyan mo na agad ng butas kung paano titignan ito ng tao. May mga perspective yan. Kung titingin ka ba sa kanan, titingin ka sa kaliwa. Ang gusto na tayo makita yung buong picture. Pero syempre, ang mga taong may bias sa isang bagay, meron silang gustong konsepto tungkol sa isang tao, politiko o isang stand sa isang pangyayari, mahirap batakin para basahin o panoorin ang iyong video. Di ba? Malaking
bagay ang framing kung paano siya titignan. Hindi yan para mga kahit sinong tanga lang. Kaya kami mga trabaho, mga writers tulad ko dati. Dito mas nag-focus doon sa rapist kesa sa forgiveness. Kasi naunang parte, di ba? Mas merong tinik. Yung una ko nabasa. Tapos binabatak niya ako ng pagbibigyan ba niya? Kasi gusto ko, wala baka hindi niya pinagbigyan. Ibang-iba to sa kanina na how Joy Mendoza forgave, di ba? Forgiveness agad. Diba? Yun agad daw una ko naisip, okay, pinagbigyan niya na agad. Yung ano? Ano pinagbigyan niya? Ayun ang rape sa kanya. Kasi yun yung sumunod. Yun yung naging predicate. Diba? May mga passive, ano pa yan eh. Ayoko na masyadong laliman. Kasi wala rin ako sa Wisho. Hindi passive sa Mobile Legends o sa Dota. Merong isang buong kurso para dyan, para aralin. So, ayun. Ang dami ko na sinabi. Gusto ko lang miss. Dahil mo sinasabi pa ako, diba? Galing kay Philip. Mga gumawa ng vaccine, mga vaccine. Yung mga nakita lang isang article na sobrang shady pa kung pinanggalingan. Conspiracies. Kaya huwag kayong makinig sa mga boomer nyo. Alam ko maraming boomer dyan na nag-adapt na sa panahon ngayon, pero marami pa rin ganyan. Sunod! Galing kay Beats. Oops, bawal matrigger. Buti pa yung martial law, di kinakalimutan. Ako pa kaya. Tama ka naman, diba? Sa dulo ng araw, tayo ang nagdudusa. Kaya magtulungan tayo. Kahit iba ang partido mo, kung saan ka, pinapakita kung anong klase kang tao. Galing kay Shinji. Effort, ano pa talaga? Pag-usap ng Sherman Commission o sa mga kondisyon. Walang kondisyon! Bakit walang kondisyon? Dapat ganito tayo may mga argumento. Ibinabalita ko lang. Objection! Paano napapagkatiwalaan ng taong katulad nito? Kaaway! Tayo na! Ang sarili natin. Ang Amerika ang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Naipit tayo eh. Sa gitna tayo ng malalakas na ekonomiya. Nasisikmura ba ng gabinete ang ganitong katarsilan? Paano kaya kung hindi niya pinigil yun, no? Ano kaya masasagot niya tungkol kay Jose Rizal? Kasi magkaiba sila ideya sa ating hinaharap bilang isang bansa. What? Take that! Naalala ko na nakasama kong anak mo sa labanan. At iniwan niya ang kanyang mga kasamahan na namamatay. Hold it! Wala akong kasama ang anak mo sa labanan. Kaya wala kang karapatang lahitin ng pamilya ko, Antonio. Yeah, that, isang namang policy yan. Do not attack the character. Kung atakin yung tao, atakin yung argumento. Mali siya doon. Pero diba dito pinapakita mga bayani natin ay mga tao rin. Okay, hindi nito pinapababa ang kanilang pagkatao, pero sinasabi nito na hindi sila mga Diyos. Diba? Tulad ng mga politikong sinasamba na ibang tao dyan, hindi sila mga Diyos. Sila ay nagkakamali. Kaya dapat, respetuhin nyo lang sila kung hanggang saan lang talaga sila. Hindi ino-overemphasize nyo ang kanilang achievements na para bang hindi nila tungkulin yun. Tumakbo sila para sa mga posisyon na yan. Oh, ginawa nito yan, ginawa niya to, ginawa niya yan. Tungkulin nila yun. Tumakbo sila para gawin niya sa bansa. Hindi mo utang na loob ang kanilang mga ginagawa. Masyado kasi sila believe na para sila mga idolo. Diba? Huwag kang idolo. Ideolohiya lang. Kung dala-dala nilang ideolohiya na gusto mo, mabuti, supportahan mo. Kaya, nagkamali ba tayo ng pagsunod kay General Luna? Hindi naman si Antonio Luna ang sinunod natin, kundi ang paninindigan niya. Kailangan mo na mag-set ng boundary kung hanggang saan lang suporta mo sa kanila. Napag-usapan na natin sa DDS vs. Dilawan eh. Importante yung oposisyon. Kailangan mo yun eh, kasi yun yung checks and balances mo eh. Hindi pang lalait ang totoo. Totoo nga naman. Talagang nasa lahi ninyo ang traidor. Ganito yung mga comment section. Magkapareho lang kayo ng kapatid mo si Juan. Wala na. Pag ganito na, pag atakiya na kayo ng karakter, ini-skip ko na. Wala na. Ayoko na. Binitay na siya dahil sa pagpatay na sa kanyang asawa. Kaya, totoo din ang pangalan nyo. Luna! Lunatico! May save point ba to? Pwede ba tayo mag-reload ng save point? Bagay na guilty. Isa ba itong foreshadowing mo? Presidential Squid Games. Sunod. Litrato bago maganda. Okay. Ito na. Kasi wala na. Ito na. Mag-aaway-aaway na tayo sa comments eh. Okay, Dilawan. Okay, sunod. Ayan na mo kami panlaban lang agad. Objection! Sunod. Welcome! Happy anniversary, ML! Yay!
Martial Legends. Sunod, 21st na, September. Buti pa, Amerikano pa saya. Dito talaga mag-aaway tayo. Na-trash talkin kita talaga sa comment section. Kaya naboboto yung mga magnanakaw eh. At pagole galing kay Ash. Animal that ruled by animals, part 8. Okay, tapusin na natin to. Kung nagustuhan nyo, alam ko mainit-init ang ulo niya. Pero tandaan nyo, maging sibilisado kayo. Dapat maging sibilisado kayo sa kapwa nyo Pilipino. Tayo naman ang giginhawa kung tama ang ating desisyon. Kaya sa mga hindi pa na-registrado dyan, magpa-register na kayo. Kita-kits na lang tayo sa Abril. O sa Mayo ba yun? Nasusunod na eleksyon. At huliin yung Ginoong Paulol. Walang kampo-kampo pagdating sa mga memes na mamaalam.